na lang yung kalaw doon at ano, alaw. Yung doon, yung bunga doon, di ba hindi natin napunan yun? Hi, magandang umaga sa inyo, mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa Top Avenue. Yan po kaya lang po ako nag-live bigla ngayon dahil mamaya pa naman ho tayo talaga for your updates. Gusto ko lang ho kayong impormahan na iwasan nyo na po ang kalye ng Top Avenue, eastbound, southbound, northbound. Humanap na kayo ng ibang lugar din because yung Banqueta side medyo baha na po, no? Ang dami na humbaha. Sa Lasal area baha na rin, sa May Estrada baha na rin, some portion of Espanya baha na rin. Grabe, taas ang tubig. Ayan po yung itsura ngayon. So, iwasan nyo muna, no? Top Avenue, Quezon, yung Quezon Boulevard, Quezon Boulevard, no? Iwasan nyo na rin. Marami na na-stranded. Shit, awa na. Iwasan nyo na rin yon, yung Quezon Boulevard, kasi, today is Friday, may misa, bagyo, umuulan, you know, kaya po, kung ako sa inyo, wag muna kayong dadaan. Siguro, pumasok na ho kayo dito kung papunta kayo ng Pasay. Dito na kayo pumasok lahat sa bandang Santa Mesa area. Then pasok kayo ng San Juan, Mandaluyong, labas kayo dito sa may Osmeña Highway and so on and so forth. Huwag ko kayo dito banda sa Bay side or the west side of the city. Kasi po 11:25 pa po ang high tide. So it's only about 8:40. So meron pa rin ng high tide in a way. And you know naman, Manila is full of rivers, creeks, and on our west side is talagang may dagat, no? So patuloy na gumagana naman na yung Aresoros sa pumping station natin. Kaya lang puno yung dito na naman kayo dumaan. Puno lang ho, mataas na rin yung tubig sa Pasig River. So this is just quick. Espanya, Espanya, Maceda area, bandang Blumentritt, medyo challenging na. So mga kababayan, mga nanonood, kung wala kayong mahalagang gagawin, wag na ho kayong lumabas. Cancel na lang ninyo, no? Cancel everything. Stay at home, stay home, be safe, you know, prepare, check your mga emergency o mga gamit ninyo pang emergency. Ano ba kayo? Hindi nyo ba alam kung saan tayo pupunta? Doon tayo. Sige na, please. Ayan po, baha rin po rito. Kahit saan po. Yun nga, going back, wag na kayong lalabas ng bahay. Okay? Mga bata, walang maglalaro sa ulan. Alam ko, masarap maglaro sa ulan. Pero mamaya, baka may maaksidente sa inyo. Patuloy na tumataas ang tubig. Kahit po dito sa Aroseros, ito po, sa opisina namin. Ayan. Kita nyo yung tubig. Ayan o. At medyo mukhang makulimlim pa to. Okay, so anyway, ulitin ko, iwasan nyo, kung nagda-drive kayo ngayon, iwasan nyo Top Avenue, Quezon Boulevard, portion of Espanya,
sa may Estrada, sa Lasal, sa Santa Mesa, maraming mga areas na po ang major thoroughfare. Quezon Boulevard kasi meron na tayong simba, maraming tao. You know, if you can just pray sa bahay ninyo, God will understand that you'll be safer inside your home. I know it's Friday, but yung mga nagsisimba sa Quiapo, masyadong ano ngayon, challenging ang kalye ng Maynila. And hindi pa namin alam ano ba talaga ang sitwasyon ng ulan hanggang mamaya. But we'll keep you posted. We'll update you, no? At hopefully mag-subside na dahil as of 11:25 is the last time na magkakaroon ng high tide sa dagat. So muli ito ang inyong lingkod. Kita po ako, may school board meeting kami para sa mga schools naman ng Manila. So I mean public schools ng Manila. So muli po, ingat-ingat lang mga kababayan. Ingat-ingat lang tayo. Stay home. Stay safe. May awa ang Diyos. This is I cannot say it's normal, but normal na dumarating sa atin may ganitong sitwasyon. So we'll just try to put things in order in our own little way in the city of Manila. Okay? So magandang araw po at naway pagpalain kayo ng pong may kapal. Wala pong magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Okay? So Manila, God first. Bye.